Nandito po tayo ngayon sa Arroceros Garden Park. Ayan. Ayan, no. Mag-love shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, mag-ikot-ikot tayo guys. Ayan, ganda dito. Mapresko. Dito, mamaya na. One. Ilan. May siya Roses Vlog. May shoutout sa dyan. Roses Vlog. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan, nandito tayo sa Arroceros Park sa Manila. Ayan guys. Ayan, ganda guys. Saka tayo guys. Ganda ng mga puno dito guys. Napaka-presko rito. Sakya tayo guys. Hindi, parang may veranda sila rito. Ayan. Ang ganda.
Guys, ang gaganda ng ang lalaki ng uy guys. Grabe. Kaya kami yan. Country pa na yun. Hindi tayo sa iba't ibang uri ng puno. May love shoutout kay Sherbal. Sherbal, may love shoutout Sherbal. Ayan guys, pasupport natin guys, pasupport po kay Sherbal Ayala. Ayan po guys, kaibigan natin yan, isang vlogger din yan. Sherbal Ayala guys, maraming salamat Sherbal Ayala sa pagpunta sa ating live. Ayan guys, pasupport po ang Sherbal Ayala. Ayan, pasupport po guys. Ayan guys, pa-support naman guys kay Rene Squirrel. Ayan po. Rene Squirrel, baba ka ng link. Rene Squirrel, baba ka ng link para masuportahan nila.
Rene Squirrel, baba ka ng link. Baba ka ng link, Rene Squirrel, para masuportahan nila. Ayan, para ma-subscribe nila. Baba ka ng link, Rene Squirrel. Ayan, Sherbal Ayala, pakisuportahan natin yung Rene Squirrel, guys. Rene Squirrel, anak ko po yan. Pakisuportahan din natin, guys. Maraming salamat. Nandito tayo, guys, sa Roseros Forest Park. Ayan. Makikita natin dito, guys, lahat ng uri ng mga puno. Parang nalala. Willie. Top, flower. Do not feed, do not throw coins. The forest. For the award. Alam mo, kalab, shoutout kay Leo Makamasa. Ayan, Leo Makamasa. Kalab, shoutout sa dyan, Leo. Leo Makamasa, may kalab, shoutout sa dyan.
Maraming salamat sa pagbisita sa live ko. Thank you, thank you. Ayan. Dito tayo ngayon sa Arroceros Forest Park. Ayan, sa Manila. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo guys, kitang kita rito guys yung ano. Thank you sa support nyo. Leo Makamasa, Sherbal, maraming salamat sa support. Support lang tayo guys. Siyempre, sino pa magtutulungan kundi tayo mga kapwa vloggers. Ayan, maraming salamat Sherbal, Ayala, and Leo Makamasa. Ayan, support lang tayo guys. Ingat lang, ingat kayo dyan. Ayan, wala ba kayong mga live? Tama, okay. Asan ba kayo ngayon? Nagla-live din kayo? Asa Dolomite ba kayo? Ayan, may kalab shoutout kay Leo Makamasa and Sherbal, Rene Esquirel. Ayan guys, Leo, support naman po yung Rene Esquirel. Yung channel niya, Rene Esquirel. Anak ko po yan, ano ko po yan. Ayan, pakisupport guys. Pakisupport naman yung Rene Esquirel. Anak ko po yan guys. Maraming salamat guys. Nandiyan ka sa Robinson. Ano ba mayroon dyan? Leo, pakisupport naman yung Rene Esquirel. Pakisupport naman guys. Anak ko yan. Ayan yung channel niya, Rene Esquirel. Guys, pakisupport naman guys, Rene Esquirel. Salamat guys. Ingat kayo dyan. Thank you. Thank you Leo, thank you. Napaka-supportive ni Leo guys. Si Leo Makamasa guys. Importante po natin mga kababayan ang ating kapwa vloggers na si Leo Makamasa. Ayan po guys, kaibigan natin yan guys. Ayan, nagla-live din yan guys sa Dolomite Beach. Kung saan guys. So supportahan po natin guys ang channel ng kaibigan natin na si Sherbal Ayala, Leo Makamasa, and Rene Esquirel. Ayan. Ayan po, pasukin niyo po guys ang mga bahay nila guys. Support lang tayo guys. Okay guys, maraming salamat guys. Okay. Ingat ka dyan ha. Thank you. Welcome din. Welcome. Parang ang sarap matulog dito sa duyan eh. Kung may duyan dito, ang sarap magpahinga rito. Napaka-presko. Napaka-presko dito guys. Ang sarap dito mag ano guys. Pumuna tayo. Ay, ang pagod. Okay. Okay, Leo, maraming salamat. Okay. Thank you.
Okay na pala, okay na. Salamat. Thank you Leo ha, thank you ha. Ayun, paki-share na lang ano, paki-share na lang ang mga videos niya. Thank you. Leo. Paki-share na lang ha, Leo ha, yung mga video niya. Thank you guys, ingat ka dyan. Thank you Leo ha, paki-share na lang yung video niya. Ayan guys, supportahan po natin si Leo Makamasa. Ayan, kaibigan po natin yan, isa pong vlogger din yan. Ayan guys, pasukan niyo po ang channel niya, pati si Sherbal Ayala. Mag-love shoutout sa inyo lahat dyan guys, patulong, pasupport naman guys kay Leo Makamasa dyan. Sige, salamat ha. Salamat Leo, ingat ka dyan sa Robinson ha. Okay. Ayun o, Belinda channel, bro cha. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Kumusta dyan? Ayan, kumusta dyan? Belinda ng Brocha, thumbs up. Maraming salamat Belinda sa pagpasyal.
Ayan guys, nandito malapit pala tayo dito sa ano guys. Malapit tayo sa tulay ng Quiapo. Ayan kung mapapansin nyo guys. Nasa tulay tayo ng Quiapo. May galab shoutout lahat, lahat dyan sa mga kapatid ko dyan, kay Tatay Aweng, may galab shoutout sa inyo dyan. Pakita natin guys yung taas. Ito pakita natin yung hilig pass guys. Wala. Mga lang. Guys, pakita tayo dito guys. Ayun, merong maluwag dito oh. Ito yung Ilog Pasig. Karugtong ng Ilog Pasig oh. Ayan ang tulay ng Quiapo. Yan, kabila niyan, pagtawid yan ang tulay ng Quiapo na yan guys. Daming water lily guys. Palabas na tayo guys, palabas na tayo.
Ganda rito guys, no? Ayan, lalabas na tayo guys. Bossing, pwede lumabas dito? Thank you. Guys, nandito tayo sa may likod ng ng Metropolitan Theater. Ayan. Galing tayo sa Arroceros Forest Park. Ayan. Nandito meron ditong coffee shop. Doon kanina, doon ang entrance ng Arroceros. Ayan. Ayan, sa likod, sa gilid ng nagilid tayo ng Metropolitan Theater. Ayan, nandito may bandang loton. Napapakita ko sa inyo ang yung pinaka sentro ng Arroceros. Ayan. Ayan ang Metropolitan. Ayan. Nandito yung Arroceros naman. Okay, nakainit guys, ha? Ayan guys. Yan tayo galing kanina sa loob niyan. Sa loob niyan, yun yung Arroceros Forest Park. Ayan. Ito naman yung packet sa Quiapo, yung tulay. Dito lang yan sa Loton guys, sa Loton. Ayan ang Metropolitan guys. Ayan, Metropolitan guys. Dito naman yung garden. Arroceros Forest Garden, Forest Park.
Kasi okay lang, may video kayo. Okay lang. Balance mo lang muna kapwa. Ay, nagpa-practice sila guys ng ano, mga... Try ko lang din. Sasabi naman siya dito. Open mo muna. I-close mo muna. Sasayaw sila guys, mga may ano, mga tumbling-tumbling. Yan. Close. Open. Open. Yan. Balance. Ito, dapat yung tulad mo i-diretso mo. Stretching mo muna. Stretching ka talaga. Nakadapat pa baliw. Nakalagay kasi yung puwente. Depende sa gagawin. Ang balancing lang, siguro dapat straight. Pero kung nakahabol ka, nakahabol ka talaga yun. Yung pag nag-ahabol ka talaga, nakaganto ka. Hindi makapatong yung isa. Diba? Okay, ito naman yun. Ito. Bilog kasi yan. Oo, pero mo. Ito, bakatan. Hindi, basahan na lang. Ito. Basahan na lang. Basahan. Tama dito. Ayan. Tapos mo naman dito. Tapos, tapos mo naman dito. Ayan. Dito mo naman. Tapos mo naman dito. Ang instant na lang ito na eh. Ito. Bang stand yung alam ko kung saan mo to. Hindi, mali yung kamay mo eh. Hindi. Bakit? Puto mo, as kamay mo. Diamond. Ano, triangle. Hindi. Ito pala yung kamay mo. Triangle. Yan. Para makabalance ka. Yan. Huwag mo yung kamay mo. Ano ba? Nakabalance yan. Balance ko din. Ako magmama naman lang yan. Ito kasi. Kamay mo. Kamay mo. Tapos dito yung ulo mo. Yung ulo ko kasi makabalance. Triangle, di ba? Sabi ko. Sige. So, ang akin na headstand. Headstand. Oh. Kahit speed gusto mo na. Yan. Balance din yan. Oh, wait. Huwag ka munang atat. Antayin mo munang bumalance ka ng Rider Sam, may kalag shoutout. Rider Sam, maraming salamat guys. Hindi ka na mag-straight chest na. Rider Sam, Okay. Rosa TV. Balance ka muna. Kasi hindi pwede yung- Rosa TV, maraming salamat. Rosa TV. Dito, tapos mag-switch. Rider Sam. Yan. Training mo yan. Thank you guys sa pagbisita guys. Yan. Ano mo lang. Aray ka. Hindi ba sagot yan? Pag tumawag ka ng ano? O kasi libot mo naman yun eh. Isang mababa. Kasi hindi lang kung kaya mo tumawag ka ng ano. Nag-click sa taas. Kung handstand yan, mas bumagsak likod mo, ipasak talaga yun. Parang ang nag-control. Pwede kasi nakatawang ko. Sukat sa akin. Yun, tapos yun yun. Pag komportable ka na, balance ka na. Yung ka na pwede mag-skip. Sige, ganyan. Ganun mo ulit. Yan.
lang natin guys ang ano. Hindi naman tinitigil ah. Lumabas. Rider Sound, mag-love shoutout, Rider Sound. Ano tayo sa ano? 26 na lang to guys, maglulupat na. Gawin na rin natin 1 hour. Ang ganda na rito sa ilalim ng LRT. Ang ganda ng garden. Ayan, sakop pa ng forest park yun, oh. Pasero. Malaki ng ano. Mahal yan, guys. Ito na tayo ng SM. Pahinga muna tayo sa SM. Shopping daw tayo. Window shopping muna tayo.
So guys, yung Comelec guys, oh. Puntang Comelec. Alauna na. Dito tayo sa UDM. Dito muna tayo sa ano. Ito yung likod ng ano, Capitolio. Pahinga muna tayo rito. Dito naman tayo sa gilid ng City Hall. Sa may Capitolio. Ayun, marami nagkakape rito guys. Ayan, 6 minutes na lang tayo guys. 6 minutes mag-end na po tayo guys. Paka-presko ng hangin dito guys.
Pahinga muna tayo rito, pahinga. Mag-rescue rito. Dito tayo sa likod ng ano, Kapitolyo. Ninja the Vloggers, maraming salamat sa pagpunta sa akin live. Ninja the Vloggers, maraming salamat Ninja the Vloggers. Idol, thank you. Musta na? Musta na, Idol? Ninja the Vloggers. Musta na dyan? Anong gawa dyan? Anong ganap? Musta na? Nakalive ka ba? Three minutes. Ayan, 2 minutes na lang guys. Mag-end na ako guys. 2 minutes na lang. Mega love shoutout sa inyo dyan. Maraming salamat sa pagbisita sa aking live. Maraming salamat guys. Maraming salamat sa pagbisita sa live ko guys. Ingat kayo dyan, Luzon, Visayas at Mindanao mga kababayan. Ingat po kayo dyan sa abroad. Ayan, may love shoutout sa inyo dyan. Ayan, happy birthday kay Tatay Aweng. Ayan, sa mga kapatid ko dyan, may love shoutout sa inyo dyan. Ayan. So, nasa gilid po tayo ng City Hall guys. Likod ng City Hall. Likod ba to? Harapan? No? Basta nasa City Hall tayo. Napaka-presko dito. Sarap naglatag dito naman. Ayan guys, mag-end na po ako guys. Maraming salamat sa inyo guys, mga kababayan. Luzon, Visayas at Mindanao, mga kapatid ko dyan sa YT. Kay Tatay Aweng, may galab shoutout. Happy birthday Tatay Aweng ng Pinoy Call TV. Ayan, sa mga kapatid ko dyan sa Team Blessing, sa Team mga Payaman, Achievers, Livewire, Broadcha, may galab shoutout sa inyo dyan lahat. Kita-kits tayo mamaya. Okay guys, mga kaluto.
mag-e-end na po si Kaluto, si KBR. Don't forget to subscribe, like, and share kay KBR TV. KBR TV po at saka kay Rene Esquira po. Ayan. Maraming salamat. God bless us all.